Yung ex ko po na 7 years, ngayon po, lihim pa po siyang nakikipag-communicate sa akin. Nilokan nila ako actually ng pinagkakatiwalaan namin. Wala kaming formal break pero bigla na lang niya akong binlock. Pero sa loob ng 7 years is nag-invest ako. Yung nagko-comfort sa aming dalawa pag nag-aaway kami is kalibin na pala niya. Uy. Oy. 7 taon magkarelasyon. Pero maghihiwalay lang pala sa dulo. Naniniwala ka ba dun sa 7 years itch, Titangelo? Sabi nga daw nila, wala sa taon, wala sa tagal, minsan, nasa... Kate? Hindi! Ano? Nasa tao yan kung paano niya kakapitan yung kanyang kabiyak o kanyang partner. Diba? Kung paano siya maninindigan doon sa mga pinangako niya. Kasi kahit naman sabihin mong ang dami niya nang sinabi sa'yo, tapos 10 years na kayo, imposible namang kung hindi rin siya maninindigan doon sa mga pinapakita niya. Wala lang din. So, dapat talaga committed ka. Oo. Simula umpisa hanggang dulo. Oo. Ganun ka ba? Oo naman, madali mag-umpisa pero mahirap magtapos. Diba? At yung bakit tatapusin? Ay, yun nga eh. Hindi. To be honest, mahirap mag-umpisa pero madali mag-umpisa pero mahirap maging consistent sa ginagawa mo. Ay, tama ka dyan. Diba? Mahirap maging consistent, lalong-lalo na kapag marami ng sitwasyon. Nandyan na yung mga problema, problema sa pera, tapos problema sa yung mga maliliit na bagay. Kung saan lang nilagay yung charger. Alam mo yun, yung biglang nag-away kayo sa charger, nag-away kayo sa laptop, nag-away kayo kung sinong pipindot nung on and off nung mismong lights ng kwarto nyo. Yung ganon. Lahat ng yun pagdadaanan ninyo. Pero ang pinakamahalaga dun, pipiliin nyo yung isa't isa kahit hindi na kayo kapili-pili. Tama. Hindi kapili-pili. Buti na lang napili natin na pasayahin yung mga kabisyo natin nakikinig ngayon. At buti na lang din, napili kong pumasok ng... alam mo, naiiyak talaga ako ngayon. Ba't ka naiiyak? Siyempre, nakasama na ulit kita, di ba? Alam mo, ganun talaga kapag wala na akong pera. Kailangan pumapasok na. Oo, mga 1 linggo din, di ba? Walang pumapasok sa akin. Oo. Kasi nga, legit na yung nandun sa post ko sa social media. Meron ako post doon. Oo. Yung feeling na papunta ka na sa leave without pay. Nandun ako sa point na yon. Charot with darot. Pero anyway, masaya ako nandito ako ngayon. At masaya din ako sa mga pinaggagawa ni Titangelo nitong mga nagdaang araw, nitong mga nagdaang gabi. Kaya naman, I am so proud of him. Kabisyo, samahan nyo kami 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Kapilang ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. And, eto na nga, ibibigay na namin ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. I fell in love with him when I was 14, and then 16, 20, and finally 34 years old. Grabe naman to, ilang beses na in love sa isang tao. Bili mo, 14 pa lang, 16, 20, tapos 34 years old. Isang tao lang yung kinainlaban niya. Grabe rin yung paninindigan, no? Oo.
Parang ako, Parang sa'yo, 14, 16, 20, 34. Iba-ibang babae yun. Huwag kang Huwag kang na parang isang tao. Ito isang tao lang. Galing niya, no? Paano niya kayang Ikaw, iba-iba yung yun nun. Diba? Naalala ko yung mga ganyang days ko eh. Talaga, nung 14 ka. Ay, nako. Ano bang natikman mo nung 14 ka? Yung luto ng nanay ko. Syempre. Kakapanganak mo pa lang sa mundong ito. Hello, gatas na ng nanay mo yung natikman mo. Ay nako, sabi dito ni Boy Pindut, yung kagabi 35 years old. Mukhang meron ka na namang pinormahang top secret sharer natin kagabi Wala naman. 35 years old Anyway, abangan nyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rakitera. Night Angelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Ano pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1